pagbati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Atin din pong ipinapabot ang dobleng paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong beloved preacher, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Niermen, at maging sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, at tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay idinako ng maluwalhati ng ating dakilang Diyos sa lugar na ito upang ating siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Purin ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y patuloy na magpupuri sa ating dakilang Diyos bilang pasasalamat sa kabutihan ng ating dakilang Diyos na ibinigay, ipinagkaloob sa atin. Pinagaling tayo sa ating mga karamdaman, nilutas ating mga problema, binuo ating mga wasak na tahanan, pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, at bilang pasasalamat, ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen. Sa pagpupuri, mayroon pong kapangyarihan, mga minamahal. Amen. May kapangyarihan po, mga minamahal. Tulad ng isang puno, kapag ang puno ay nagpupuri, kapag hinahampas yan ng malakas na hangin, sumasayaw po yan, nagpupuri po. At nalalaglag yung mga tuyong dahon, mga tuyong sanga. Tulad sa isang Kristiyano, kapag ang Kristiyano ay nagpuri sa ating dakilang Diyos, yung kanyang mga problema, yung ating mga karamdaman, yung mga pagsubok na ating mga pinagdaraanan, isa-isa malalaglag yan sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't sinasabing, we are more than conquerors. Lahat ating kaya mapagtagumpayan dahil yan sa ating pong pinakamamalaking Diyos at sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At wag na wag po nating pabayaan, mga minamahal, yung ating pagkakatipon sapagkat ito po ay napakahalaga, mga minamahal. Amen. Ito po ay ibinibilin sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Lalo na po at namamalas natin na malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya dapat po tayo, mga minamahal, lalong masigasig ating ipagtrabaho yung ating kaligtasan ng may takot at panginig. At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, tayo po muna ay sama-samang tumayo. Itaas dalawang kamay, ipikit ang mga mata. Tayo po sama-samang manalangin sa ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, sa mga oras di po namin nababantayan ang mga sarili, patawarin mo po kami, hugasan. Linisin ang iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, ipagkaloob mo po sa aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Pagpalain mo po ang kanilang buong isang bahayan. Langisan mo po ang iyong banal na gawain sa araw nito, malapenoon. Mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga beloved song leader, sa mga beloved hallelujah testimony leader, sa mga minamalaming kapatid na maghahayag ng iyong kapangyarihan, mga himala, hallelujah, na naganap sa kanilang mga buhay, malapenoon. Sa mga papuring awitin, hallelujah, ng mga beloved Jesus Finest Generation Choir, hallelujah. Kabagan mo po kaming lahat. Kumilos ka sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos, O malapayang Isus, ang iyong matamis at banal na presensya sa aming pagbibigay namin kasamang bahagi tandog, malapay noon. Tulungan mo po kami, turuan maging matapat sa bahaging ito, O malapay noon. Buksan mo pong pangunawa kaisipan ng mga nag-aalinlangan, O malapay noon, na sila rin po ay maging matapat upang sila po ay pagpalain, makatamo, makatanggap ng pagpapala galing sa iyo. At higit sa lahat,
lahat, O malapeng Isus, sa iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mangaral. Lagisan mo po ito, malapeng Isus, maging ang mga mangaral na maging daluyan ni masaganang pagpapala, malapeng sa mga tagapakinig, O malapeng noon. Hallelujah. At sa aming mga minamahal mga kapatid na maglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, para tingin mo po sila maluwalhati. I-provide mo po kanila pamasahe, kanilang sasakyan, ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente. At sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Yesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. At tayo po ay darako sa ating pong mga papuring awitin, ating pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. At God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, praise God, ang pag-MC niya, mga minamahal, pananalangin sa ating mga presence. Praise God, tayo magpatuloy sa ating paggawain, praise God, tayo mga minamahal ay mawit muna ng isang malumanay na awitin sa ating papuring awit sa ating pinakamamahal. Praise God, hallelujah. Cube G. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, gumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdalo, pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, Lord, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdalo, pagpapalain ang mga buhay namin. Is Lord, hallelujah. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang kadapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapanan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan mo, O
Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat, dakila sa lahat. I live for this Jesus day after day. I live for this Jesus. Oh, come what may, that sweet Holy Spirit will I obey. I live for this Jesus day after day. The loving guidance is better than life. The loving guidance is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving guidance is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up to thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for there's Jesus day after day. Live for there's Jesus who come what be. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for there's Jesus day after day. The loving guidance is better than love. The loving guidance is better than love. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving guidance is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for there's Jesus day after day. I live for there's Jesus who come on me. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for there's Jesus day after day. The loving guidance is better than life. The loving guidance is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than life. Oh Jesus, your living is everything to me. I will do seek and sweet and a rose I go. Is the joy living, it's everything to me.
Jesus, the joy of believing is everything to me. Jesus, the joy of believing, everything to me. I will do as He commands me, and I will desire. He is the joy of believing, He's everything to me. Jesus, the joy of believing, He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of believing, He's everything to me. Yes, Lord, hallelujah. I will do as He commands me, and I will desire. He is the joy of believing, He's everything to me. Jesus, the joy of believing, He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. Down on Him to the very end. The storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwala siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man,
Humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saved and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saved and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost in sin, He had been sweet to save my weary soul, and all I but Jesus came to me, and by His grace I'm now it's different. Oh, so different now. How it's different now. Then save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan entered, oh, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear the sing and pray. The preacher firmly brings the gospel truth. Ooh, he said you must repent. Sit down and else I wait. Oh, now it's different. Ooh, so different now. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you prove for the fountain, raise up the mountain. By the Lord, you put mighty hand on me. You touched the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the cloud to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie.
Lord, you fool for the fountain. Raise up the mountain, but Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds, made a rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to give us the light abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Oh, holy, holy is your name. The mighty God in me. Those from ages past, now he that shall speak. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to his people. But Jesus, my Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of his master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God to his people. Oh, Jesus, my Jesus, the promise of God to me. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and dirt that I go through. Being that I want to died and worthy, just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on the bar. Oh, there must be answer, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Ooh, save a little spot, heaven close to you. Had the heart so long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grew. If he said asking too much, Lord, please save me. With just a little spot, heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Ooh, save a little spot, heaven goes to you. As for me, I will behold the face and righteousness. I will be sad and smart with no regret or lightness. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, hinasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana, ikaw di siya piling na ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, kabanalan mo. Dakilang Diyos, inasam, mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana,
ikaw rin siya piling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, kabanalan mo. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mapagmasdan, pagising ko na ikaw rin siya piling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Buhay ko'y gulong-gulo, isip ko'y litong-lito, at hindi ko na matanto kung saan ako tutungo. Ngunit ngayon ako'y iba, damdamin ko'y handong sigla, dahil sa'yo, Jesucristo, buhay ko ay binago mo. Nang dahil sa'yo, Jesucristo, buhay ko naging masaya. At kung ika'y rin nakilala, buhay ko'y wala na halaga. Nang dahil sa'yo, Jesucristo, buhay ko naging masaya. At kung ika'y rin nakilala, buhay ko'y wala nang halaga. Hirit ng iyong pagmamahal, wagas ng langit ang taas. Jesucristo, o Jesus, kaibigan kang tunay kailanman. Hirit ng iyong pagmamahal, wagas ng langit ang taas. Kristo, o Jesus, kaibigan kang tunay kailanman. Nang dahil sa'yo, Jesucristo, buhay ko naging masaya. At kung ika'y rin nakilala, buhay ko'y wala na halaga. Nang dahil sa'yo, Jesucristo, ang buhay ko'y naging masaya. At kung ika'y rin nakilala, buhay ko wala na halaga. Buhay ko'y gulong-gulo, isip ko'y litong-lito, at hindi ko matanto kung saan ako tutungo. Ngunit ngayong ako'y iba, damdamin ko'y handong sigla, dahil sa'yo, Jesucristo, buhay ko ay binago mo. Nang dahil sa'yo, Jesucristo, buhay ko naging masaya. At kung ika'y rin nakilala, buhay ko'y wala na halaga. Nang dahil sa'yo, Jesucristo, buhay ko naging masaya. At kung ika'y rin nakilala, buhay ko'y wala na halaga.
lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the sorry, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the sorry, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the sorry, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the sorry, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He lifted me up under my clay. He planted my feet on the sorry, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, kalipay ko'y umawit alang sa Ginoo, kay namas niya ako. Kalipay ko'y umawit alang sa Ginoo, kay ginawas niya ako. Kalipay ko'y umawit alang sa Ginoo, kay ginawas niya ako. Kalipay ko'y umawit alang sa Ginoo, kay ginawas niya ako. Kalipay ko'y mupakpak alang sa Ginoo, kay ginawas niya ako. Kalipay ko'y mupakpak alang sa Ginoo, kay ginawas niya ako. Kalipay ko'y paglalang sa Ginoo, kay ginawas niya ako. Kalipay ko'y mupakpak alang sa Ginoo, kay ginawas niya ako. Kalipay ko'y musingkit alang sa Ginoo, kay ginawas niya ako. Kalipay ko'y musingkit alang sa Ginoo, kay ginawas niya ako. Kalipay ko'y musingkit alang sa Ginoo, kay ginawas niya ako. Kalipay ko'y musingkit alang sa Ginoo, kay ginawas niya ako. Kalipay ko musayaw alang sa Ginoo, kay ginawas niya ako. Kalipay ko musayaw alang sa Ginoo, kay ginawas niya ako. Kalipay ko'y musayaw alang sa Ginoo, kay ginawas niya ako. Kalipay ko musayaw alang sa Ginoo, kay ginawas niya ako. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng haring buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa aking
upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, ang Haring buhay. Buhay na walang hanggan, Kanyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos kailan pa man. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas, tayo'y hinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng Haring buhay. Buhay na walang hanggan, inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng Haring buhay. Buhay na walang hanggan, Kanyang hinilaan sa akin upang magkasama ang Diyos kailan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng Haring buhay. Buhay na walang hanggan, Kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Oh, search me, oh God, in all my heart. Try me and know my Lord, and see if there be some wicked ways in me. Leads me the way, oh Lord, leads me the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, in all my heart. Try me and know my Lord, and see if there be some wicked ways in me. Leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marinang banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay.
Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaraas ang iyong marila, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatnubay sa aming buhay. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kahutihan. Itaraas ang iyong marila, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kagalakan. Ikaw ang Diyos na bumapatuloy sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu Banal. May kagalingan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Halina't sama-sama dahil mawid at magpuri sa habang buhay kay sayang tunay. Halina't sama-sama dahil mawid at magpuri sa habang buhay ay sayang dunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Aking itaraas ang pangalan mo hanggang wagas. Halina't sama-sama dahil humawid at magpuri sa habang buhay kay sayang tunay. Halina't sama-sama dahil humawid at magpuri sa habang buhay kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus,
Purihin ka, O Diyos, aking itaas ang pangalan mo hanggang wakas. Okay, sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawin ng mabulit pang samba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pawantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Kay sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako iaawit, papuri pang samba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Lang may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap na puso ay naglalaho, may awit, masaya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahati ng puso, pinagpalang mong buhay. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpamagal. Kaya ng hawit ng papuri, hawit ng pasasalamat, at ang hawit ng pagsambahay ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpamagal. Hiya't ang awit ng papuri, ng pasasalamat, at ang hawit ng pagsambahay ay para lang sa Kanya. May kalang, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap ng puso ay naglalaho, may awit, may sayaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng pusong pinagpalad niyang lubog. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpamagal. Hiya't ang hawit ng papuri, hawit ng pasasalamat, at ang hawit ng pagsambahay ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan
sa bawat pusong nagpapagang. Kaya't ang hawit ng papuri, hawit ng pasasalamat, at ang hawit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Mga labi ko, O Diyos, sa'yo'y naawit. Ika'y papurihan sa kalangitan. Mga labi ko, O Diyos, sa'yo'y aawit. Ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay, itataas ka, pangalan mo'y luwalhati, sapagkat Ikaw, O Diyos, ay dakila. Napakasiyang magbigay papuri, labis na galak nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tugtugan, pupurihin ka sa bawat galang. Itataas ang pangalan ko magpakailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Isisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyaha'y umaapaw. Karapatan mo, O Diyos, ay dakila. Napakasiyang magbigay papuri, labis na galak nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tugtugan, pupurihin ka sa bawat galang. Itataas ang pangalan mo magpakailanman, magpakailan. Napakasiyang magbigay papuri, labis na galak nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tugtugan, pupurihin ka sa bawat galang. Itataas ang pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Magagawa natin ang lahat, halangan sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin na rin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. At di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. At di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay?
nadarama sa buong katawan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nadaramak sa buong katawan? Nadaramak sa kamay, nadaramak sa nadaramak sa buong katawan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay, di ba ang Diyos ay nadaramak sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramak sa buong katawan? Nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nadaramak sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Mula ng tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah. Siya'y nangako babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin niya at dadalhin niya kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan, lilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Puso'y may kagalakan sa maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago,
di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailanpaman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailanpaman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailanpaman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the good Lord, praise His holy name. Praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, Jesus, my Savior, holy name. My Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Song goes by, hearing me alive, hearing me alive, hearing me. Let's the Holy Ghost abide us, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. All over me, pumping and sad, pumping and sad, pumping. Let's all over me, oh, pumping and sad. Jesus, pumping and sad. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, oh, bombing and the sand, bombing and the sand, bombing. It's all over me, oh, bombing and the sand. Jesus, bombing and the sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He is the King of kings. He is the Lord. Lord, His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. He is the King of kings. He is the Lord of the Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. Bless the Lord.
oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas na praise God. Dito na tayo sa may nuhal ang papuring awit, praise God, masayang awitin sa ating malapang Jesus. At tayo po ituloy sa ating balanggawain, praise God. At ito po idadako na sa ating malumani na awitin, praise God. Ito po idadalhin po nating beloved ordained preacher, kini Kuya Buboy Year, praise God. At binibigyan po katotong praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless you, brother. Diyan, tayo po muna ay manalangin minamahal sa mga nahuling dumating. Tayo po ay makipag-ugnay sa ating napakabait at pinakamamahal. Dakilan mapagpala namin Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Isus muli sa hapong ito. Kami tao sa puso at marubdob na nagpapasalamat, lumuluwalhati, sumasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin ng kalayaan, na sa lugar na ito, kami po ay nakapagsambak sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Hallelujah! Sa anumang paraan, mahal na Panginoon, kami po ay nagkakamali, nagkakasala. Sambit man namin mga labi, ng mga pagkukulang, patawarin mo kami sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, langisan ang bawat awitin na aming ay alay sa iyo. Samahan mo kami, hallelujah. Ibaba ang iyong Santong Espiritu habang kami sinasaway ang mga demonyo na hadlang kasaut in the mighty name of Jesus. Ingatan mo ang mga anak na parito pa lamang na huli, mahal na Panginoon, makarating silang malulhati. Praise the Lord in Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Patuloy tayong umawit sa ating mahal na Panginoon. Minamahal, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Every time I hear a newborn baby cry, or touch a leaf, or see the sky, then I know why I believe. Every time I hear a newborn baby cry, or touch the leaf, or see the sky, then I know why I believe. I believe. For every drop of rain that falls, a flower grows. I believe that somewhere in the darkest night, a candle glows. I believe for everyone who goes astray, someone will come to show the way. I believe. Yes, I believe. I believe. So the smallest prayer will still be heard. I believe for someone in the great somewhere hears every prayer. Every time I hear a newborn baby cry,
or touch a leaf, or see the sky, then I know why I believe. Oh, every time I hear a newborn baby cry, or touch a leaf, or see the sky, then I know why I believe. I believe for every drops of rain that falls, a flower grows. I believe that somewhere in the darkest night a candle glows. I believe who goes astray, someone will come to show the way. I believe, yes, I believe. I believe above the storm, the smallest prayer will still be heard. I believe for someone in the great somewhere hears every prayer. Every time I hear a newborn baby cry, or touch a leaf, or see the sky, then I know why I believe. Every time I hear a newborn baby cry, or touch a leaf, or see the sky, then I know why I believe. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a portent of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of the Spirit, was in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, vision of rapture now burst on my side. Angels descending, bring from above, echoes of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. I in my Savior am happy and blessed.
sailing and from above, filled with His goodness, lost in His love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. I in my Savior am happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. Amen. Glory, hallelujah. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Who would have thought that long ago, so very far away, a little child would be born and in a manger laid? And who would thought this little child was born the King of Kings, the son of just a carpenter, for whom the angels sing? And who would have thought that as he grew and with other children played, the child with whom the laugh and sang would die for them someday? And who would have thought this little child would make the blind man sing, feed the hungry, make rich the poor, and set the sinner free? Oh, would have thought this little child, whom the prophets say would take away the sins of man and rise up from the dead. Oh, I believe, and I will always sing this little child, He is the King. Oh, I believe, and I will always see this little child. He is the King of Kings. Many years have come and gone, yet this world remains the same. Empires have been built and fallen, only times has made a change. Nation against nation, brother against brother, men filled with hatred, killing one another. And over half the world is starving, while a pound of decency is stirred, defeating over this armament, killing children before they're born, and follow march to win the right to justify their sins. Oh, every nation that had fallen and fallen from within, when the maze of this darkness, there's a hope, a light that burns. This little child, the King of Kings, someday will return. Oh, I believe, and I will always see this little child. He
Oh, I believe, and I will always see this little child. He is the King of Kings. Many years have come and gone, yet this world remains the same. Empires have been built and fallen, only times has made a change. Nation against nation, brother against brother, made so filled with hatred, killing one another. Perhaps the world is starving, while the banner of disease stirred, beating over this armament, killing children before they're born, and all who march to win their right to justify their sin. Oh, every nation that fallen within the maze of the darkness, there's a hope, a light that burns. This little child, the King of Kings, someday will return. Oh, I believe, and I will always see this little child. He is the King. Oh, I believe, and I will always see this little child. He is the King of Kings. Alam ko, malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Nariyan ka, sa akin ay nagbabantay, upang ako hindi maagaw ng kaaway. Alam ko, malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Nariyan ka, sa akin ay nagbabantay, upang ako hindi maagaw ng kaaway. At kung parating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulumong, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo'y tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko at ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka, ikaw, Jesus. At ngayon, muli ako nagkamali. Nariyan ka, kahit na anong mangyari. Patawad mo, sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw
ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo'y tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko at nabayan. Ikaw, Jesus, ikaw kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ang kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, hallelujah, hallelujah, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kanila'y kailangan ka, ikaw, Jesus. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo. Buhay na walang hanggan buhat sa iyo. Kahit patuloy na nilalain ang pagpupuri di pagpapalit, at kahit ano pa sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, oh Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkatunay ay kang magbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Kaligtasan ay nakamit, ibig di pagkakait, kasalanan pinatawad, lugasan. Panginoong Jesus, ikaw pa rin aking pupurihin, magmula ngayon at magpakailanman. Oh, paglilingkuran pa rin kita, oh Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Oh, paglilingkuran pa rin kita, oh Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkatunay ka at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Karapat dapat kang nang sambahin,
karapat dapat kang purihin. Ang iyong kabanalan, ang iyong katangian. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ikaw patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang tanging liwanag sa aming daraanan, di maaninag. Matisod man kami sa aming daraanan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Kahit bundok man ang unang pagsubok, hinarap, inakyat, nagwagi, at pagsapit mo sa patag, nakita aninong parang di mo kayang magapi, at sa mo akala ay kaya. Hawak mo gabay ang salita, subalit sa pasanin kay bigat susuka. Sinaulo mo talatay na sana. Kung bundok man ang unang pagsubok, hinarap, inakyat, nagwagi,
at pagsapit mo sa patag nakita. Anino parang di mo kayang magapit, at sa sariling akala ay kaya. Hawak mo't gabay ang salita, subalit sa pasanin kay bigat susuko ka. Sinaulo mong talatay nasaan na? Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siya'y sagot at higit pa. Sa kanyang puso'y ligtas ka, mapayapa. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Huwag nang magtatanong kung bakit nga ba. Landas na ating Diyos alamin. Papanatag ang damdamin, kanyang layunin. May luha man, tagumpay makamtin. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sa dalangin siya'y sagot at higit pa. Sa kanyang puso'y ligtas ka, mapayapa. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Kung sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Dalangin sagot at higit pa. Tas ka, mapayapa. Kung sagot ay di sapat, nariyan siya. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa iyo noon. Nasasabik akong muli, puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa iyo noon, ikaw lang sa mga panahon, mahalin sa sambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa iyo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang dun sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, napaaliw ang puso ko dahil kasama ka.
Unang pag-ibig ko sa iyo ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayong sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, malamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Unang pag-ibig ko sa iyo ay di ko ipagpapalit. Mula sa paglilingkod ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayong sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Na ika'y makilala ko, nangako na buong buhay ialay sa iyo, sapagkat mahal kita, awit ko'y sumasamba. Dalangin ko ito'y tanggapin mo. Hallelujah, hallelujah. At nagtagal ako sa piling mo, sambit ng labi ko'y lagi papuri sa iyo. Di ko lubos na maisip ang tulad ko ay inibig. Dalangin kong pag-ibig ko sa iyo'y di man lalamig. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y lagi madama ang init ng pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Kadakilaan ng pag-ibig mo, napahama ka ng dahil sa kasalanan ko. Ang buhay mo'y inalay mo, mapalaya mo lang ako. Kaya't pasasalamat ko ay para lang sa iyo. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo.
aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo, aking Diyos. Naririto ako, ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig mo. Did you ever took to God? Oh, tell him that you need a friend to love. Pray in Jesus' name, believing that God answers prayer. Have you told him all your cares and woes, every tiny little fear? He knows you can always know he's there, and he will answers prayer. You can whisper in the crowd to him. You can cry when you're alone to him. You don't have to pray out loud to him. He knows your thoughts. All along the mountain peak, he's there in the middle by the stream. He is there anywhere on earth you go. He's been there from the start. Find the answer in His word. It's true. You'll be strong because He'll walk with you. By His faithfulness, He'll change you too. God answers prayer. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On love mountain peak, He's there in the meadow by the stream. Anywhere on earth you go, He's been there from the start. Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I come to know the weaknesses I say,
in me will be stripped away by the power of His love. Hold me close, Lord, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side, and as I wait, I rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit lifts me on in the power of His love. Lord, unveil my eyes, let me see your face, to rest the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my life, in my life, in living every day, by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. As I wait, I rise up like the eagle. I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Walk with faith in your heart, and you'll never walk alone. For the faith in your heart, the world is yours to own. You will never grieve if with Him you believe. To walk with faith in your heart. When the dream that you dream seems to disappear from you, that's the time to hang on, and soon it will come true. He will lighten your load as you travel life's road. To walk with faith in your heart. Wherever you have troubles, just reach out for His hands. Keep by your side, your constant guide, to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you'll find your success. It's just around the bend. He won't let you down. Wear a smile nor a frown.
those who walk with faith in your heart. Wherever you have troubles, reach out for His hand. Keep by your side, your constant guide, and pray to understand. Whenever you have troubles, just reach out for His hand. Keep by your constant guide and strength to understand. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me as the one whom I'm living for. It's sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me. He's the one whom I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, Jesus, you are so good to us. Jesus, you are so good to us. Oh, Jesus, you are so good to us. You've been good. I praise your name. And when I think of all you brought me from, how you with me all the way, give me the strength to hold my faith. I give thanks unto thy name. My dearest Jesus, you are so good to us. Jesus, you are so good to us. Jesus, you are so good to us. You've been good. I praise your name. Binago mo lubos ang buhay ko. Karamdaman pinagaling. Payapa at kasiyahan ay nakamtan ko. Mahal kong Jesus, napakabuti mo. Jesus, napakabuti mo. Jesus, napakabuti mo. Oh Diyos, purihin ka. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo lang iyong kasama. Pag-iingat niya ay maya-maya pinamangla sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi ka na pababayaan. Dahil siya ang nangako na di kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Bagay na di na kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Ngayon nga'y kaguluhay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, ito ang siyang atin. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang babalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ang himala. Walang bagay na di na kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name.
Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise Him, praise Him, praise Him. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, my soul. Oh, my soul. Lord, within me. Praise His Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa papuring awit na alay po natin. Karapat dapat lamang na purihin, wala tayong pasalamatan natin sa bawat oras, sa bawat sandali ng ating buhay, mga minamahal, sapagkat napakabutit, napakabait ng Diyos sa atin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na pinabot po natin ating pagmamahal, pagpupurit, pag-ulat at pagsamba sa pamamagitan po ng makalangit na awiting ito, mga minamahal. Bakit po tayo maawit ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon? Karapat dapat lamang, mga minamahal, sapagkat tayo kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo nilikha ng mahal na Panginoon. At ito, mga minamahal, ang ginagawa natin ay ginagawa din sa langit, mga minamahal. Kung paano nasa langit, gayon din sa lupa. Kaya narito tayo maawit ng papurit, pagsama, pasasalamat. Higit sa lahat tayo po, lahat ng tao sa buong mundo ay nilikha ng ating pinakamamahal na Panginoon. At narito po tayo maghahayag, mga minamahal, ng kabutihan at kagandahan loob, mga dakilang tanda, himala na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Lagi tayong pinagsasabihan ng mahal na Panginoon na atin daw alalahanin, mga minamahal, ang mga himala na binigay ng mahal na Panginoon sa ating buhay, mga minamahal. Upang tayo po, mga minamahal, magsutumibay sa ating pananampalataya, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ito pong ginagawa natin, hindi po biro, mga minamahal. Hindi lang po tayo umahayo, mga minamahal. Bagamat narito tayo sa Pilipinas, mga minamahal, tayo na rin po, mga minamahal, nasa ibayong dagat, mga minamahal. Sapagkat nasa live webcast po tayo sa buong mundo, mga minamahal. Kaya yung mga patutuon nyo, mga minamahal, napakahalaga po sa mga taong wala ng pag-asa sa kanilang buhay. Humahanap ng kapayapaan, pagbabago ng buhay. Sa mapanganib na lugar, nasa na ang Diyos, sabi na ba't walang nagliligtas sa amin, mga anak namin napapahamak, nasa kapigatian sila ng grabing kapigatian, mga minamahal. Yung salita ng mahal na Panginoon na sinasabi ng mga tao, asan ang pag-ibig ng Diyos? Bakit nagkakagayon ito? Ba't lumilindol, bumabagyo, mga minamahal? Nagkakaroon ng digbang kaliwat kanan, nasaan ang pag-ibig ng Diyos? Kung masusumpungan nyo lamang, mga minamahal, ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Kayo din magsasabi, mga minamahal ko, mga kapatid, sa lahat ng nakikinig, na malalaman ninyo, mga minamahal, sa inyong puso na grabe pala ang pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nung masumpungan namin, mga minamahal, hinanap namin ang Diyos na magpapagaling ng aming karamdaman, ang Diyos na magliligtas sa amin sa kabagabagan, sa digmaan, sa pagbabago ng buhay. Asaan ang Diyos? Narito po, masusumpungan nyo ang Diyos sa tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang lahat ng sinalita, lahat ng sinabi ng Diyos, ating pinakamamalapin, nagaganap po, mga minamahal. Kailangan lang po natin sumampalataya sa Kanyang salita, sa Kanyang patutuo na ginawa nung siya nagkatawang tao, mga minamahal. Kaya mapapalad po kayo, mga aming mga viewers po, mga minamahal. Sa buong mundo, mga minamahal. Kaya mapalad po, mga minapapatuto dito, mga minamahal. Sapagkat sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang aking bayan, hindi ko bayan ay aking gagawing bayan, at ang hindi ko iniibig ay aking iibigin. Na lahat ng tao inilikha ng Diyos, lahat ng tao gusto maabot ng pagpapalang ito, mga kapatid. Bago po tayo tumawag, mga minamahal, ng ating minamahal na kapatid na pinagpala,
mga minamahal sa buhay na patuto na ginawa ng Diyos. Malaya muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Yesu Kristo. Ang pinakamataas na pagpupuri, palguwalhati, pagsamba, walang hanggang pasasalamat. Dubli paggalang Espiritu sa ating minamahal na mga gulang natin sa mahal na Panginoon na ginamit upang tayo makakilala sa katotohanan. Ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, katuwang kanilang mga anak, mga mamanugang apo, magandang hapon po sa ating minamahal, ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, sa kanyang lahat nila mga mahal sa buhay, sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Magandang hapon po sa ating mga kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat nagkaisa, pinabuklod-buklod tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ating mga bisita po, kung mayroon po, welcome po kayo. Tunay na welcome po kayo. Kayo ang hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa ating mga webcast viewers sa buong mundo, mga minamahal, dito nyo na masusumpungan ang kalutasan ng inyong mga problema. Lahat ng kabagabagan nyo sa buhay, mga minamahal, lulutasin na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sumampalataya lamang kayo, sumunod po kayo, mga minamahal, sa aming ginagawa dito, mga minamahal. Ito na po yung kinalulukdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakamataas na pagpupuri, palguwalhati, pagsasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay. Kaya minamahal, maganda po mga minamahal ang apat na magbabahagi po na buhay na patutong ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Aking babanggitin na po mga minamahal para yung susunod po, sila po mga minamahal makapaganda, mga minamahal. Aking tinatawagan ang unang magbabahagi po ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved sister Philly Ibanez, mga minamahal, at sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. At ang panghuli po ay ating mahal na kapatid, beloved sister Irene Serban. At tinatawagan ko na po ang ating mahal na kapatid na unang magbabahagi po, ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved sister Philly Ibanez. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal ng Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, muli ko na ang pasalamatan ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo nito, mga minamahal, na yung pong aking malnasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Nanoon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako po'y hindi pa nakakilala, minamahal, na aking pong pinapagalitan aking malasawa sa kanya pong pagdalo noon, minamahal. Dahil po siya po'y umaalis ng maaga at nakakauwi po halos gabi na po, minamahal. Subalit kalaunan po, minamahal, dahil po sa kanyang panalangin po, minamahal, na ako'y gusto niyang makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Amen. Praise the Lord. Na aking po siyang inaatid dito sa ating banal gawain, minamahal. At aking din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal. At yan ang nagbigay daan din po upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Nanoon po, minamahal, haleluya, sa aking buhay, minamahal, na andyan yung mga bisyo nung araw, minamahal. Mga pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Kaya Thank you so much, nagpapasalamat Jesus. ako sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus na tayo kinahabagan upang makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Andyan, minamahal, sa aking buhay, minamahal, na
Hindi ko akalain, minamahal, nung kami po'y pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal. Andyan, minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating mga gawain ng taon na yun, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway, na yung pong isang lalaki, minamahal, ang sabi po niya, dito lang pala siya pupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. Nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise Na the wala Lord. pong Hallelujah. anumang Praise nangyari the Lord. sa aming sambahayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Amen. Panginoon Praise the Lord. sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo ay alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang sindindi po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Andyan, minamahal, na may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, Amen. Praise na wala the pong Lord. anumang na tinamaan sa aming sambahayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, lately, itong nakaraang Lunes lamang po ng gabi, minamahal. Andyan na ako'y nakakain ng kontaminadong pagkain, minamahal. Andyan na ako'y napakasakit ng aking tiyan, minamahal, na paggising ko sa ating gabi, minamahal. Halos umuugong yung aking tiyan, minamahal. Hanggang sa ako'y nag-withdraw, minamahal, na hanggang kinaumagahan po, minamahal. Ngunit ako'y humingi ng kapatawaran sa ating pinakamahal Panginoon, na anuman yung aking pagkakasalanan, ako'y humingi ng patawad sa ating pinakamahal na Panginoon, na pagalingin po ako, niyo po ako, mahal Panginoon, sabi ko sa aking sarili, minamahal. Hanggang sa umabot po ng halos sa alas 10 ng umaga, minamahal, na muli itong ibinalik ng ating pinakamahal na Panginoon ang aking taglay na kalakasan na pinagkakalog po Amen. sa ating Praise the minamahal. Lord. Kaya Praise the nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Praise the Panginoon Lord. Amen. na bagamat nag-iisa ko sa aking tahanan, minamahal, andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa araw-araw kong pamumuhay, minamahal. Andyan yung pinagkakalob po ng ating pinakamahal Panginoon na physical na pangatawan. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapala aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Amen. Kahit hanggang Praise dito the na Lord. lang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. po Buhay na lamang. palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Dito po mga minabasahin po natin sa Hebreo 1:14 po, mga minamahal. Ganito po ang pagkakasabi, hindi nga ba silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod na mga sinugo upang magsipaglingkod sa pakinabangan ng magmamana ng kaligtasan. Mga minamahal, yun po yung pagkakasabi yung anghel na mahal pa yung nagbabantay po sa atin, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal. Kala nyo ba yung mga bakanting upuan dyan, walang nakaupo po, mga minamahal. Maliwanag po ang sabi ng banal na kasulatan. Kung saan nagkakatipon po tayo, mga minamahal, naroon ang Espiritu ng mahal na panimula sa langit, bumababa po dito, mga minamahal. Kaya yung mga kapatid natin na wala po, yung mga nakaupo dyan, mga anghel na nariyan po, hindi po natin nakikita. Dito po nakasaad po dito. Hindi pwedeng sumama siya kung saan sa pupunta yung mga anak niya. Hindi pwede doon sa trabaho kung saan ang pakinabang, mga minamahal. Wala siya doon, kundi sila'y pumaparito, mga minamahal, upang maglingkod din sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sila po, tayo po yung tagapagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, na sinabi na tayo po'y binabantayan ng ating mahal na Panginoon, ang kanyang mga anghel, sinugo niya upang magbantay po sa atin. Kaya yung patutuo po ng ating mahal na kapatid, totoo po yan sa banal na kasulatan ng mga anghel na mga Panginoon na kapaligid po sa atin, mga minamahal. Pagbabago ng buhay, pangako ng mahal na Panginoon. Ano man problema mo, lulutasin ng mahal na Panginoon. Dumating sa iyo ang kamatayan, pakinabang, mga minamahal, sakat mahalaga po sa paningin ng mahal na Panginoon ang kamatayan ng kanyang banal. Pagkatapos ng kamatayan, mga minamahal, makakasama
ng ating mga minamahal na nauna po, na kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi sila malungkot, napakasaya nila doon mga minamahal. Tanging nihiling lang po ng ating mahal sa buhay na sa langit, magpakainit po tayo upang lahat tayo ay sama-sama doon sa kalagitan, kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Philly Ibanez. Sundan po siya ng ating beloved brother, Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na Pastor Weldy Estrada Almeda at sa ating pong Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanilang mga beloved children at sa inyo po mga kapatiran. Ako ay bumabati po ng magandang hapon po mga minamahal sa inyong lahat. At ako'y laging nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pagkakataon na naman ito na pinagkaloob niya po sa akin para muli papurihan ko po siya mga minamahal sa ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Sapagkat nung mga panahon na hindi ko pa po nakikilala ang pinakamamahal na Panginoong Jesus, talaga pong gulo-gulo po talaga ng aming buhay, mga minamahal, ang aming pamumuhay. Lagi po kami nag-aaway ng aking beloved husband. At dahil po sa kahirapan mga minamahal, sapagkat kami po'y talagang dumaan po sa malaking pagsubok noon mga minamahal, yung aming pong negosyo na bankrupt at wala na po kami, walang natira po na po sa amin. Lahat na ibenta na po namin mga minamahal, yung aming sasakyan, yung aming mga properties mga minamahal, wala na po talaga. At negative pa po talaga kami mga minamahal hanggang sa dumating sa time na ang iyong abang lingkod mga minamahal ay nagtitinda na lamang mga minamahal ng tawas at tunay na nagtatago po sa lamesa pag ako po'y sinisingil na nga ng Bombay mga minamahal. Tunay na grabe pong hirap ang aking pinagdaanan noon mga minamahal. Bakit laging ganun mga minamahal? Ang hirap, grabe pong hindi ko alam kung paano nangyari sapagkat tunay na ang iyong abang lingkod ay pinag-aralan mga minamahal. Ako'y accountancy graduate at tunay na ang sa komersyo mga minamahal, doon po kami inline mga minamahal. Ganon din po ang aking beloved husband. At tunay na kami po'y sumangguni pa sa mga professionals, mga feasibility studies namin mga minamahal. Ngunit yung perang amin pong naipuhunan mga minamahal, talagang wala po sa isang iglap, sa isang 6-month, bankrupt po talaga mga minamahal. Hanggang sa nakilala ko po ang isang tao na member ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at yun po ay ang aking kasambahay mga minamahal. Tunay na ako'y nasyaran at sinasabi na ang Diyos dito ay buhay, totoo at nagbabago ng buhay mga minamahal. At tunay na ang kanyang patotoo ay laging nagsasabi na ang Diyos doon ay buhay, pinapagaling yung aming kapatid na may sakit sa puso, pinagpala ng mahal na Panginoong Jesus. Ang kanyang bahay na kubo ay ginawang bato at konkreto ng mahal na Panginoon. Tunay na nakakamangha po talaga mga minamahal yung mga patotoo dito po sa atin mga minamahal. At tunay nga noong sabi ko, ako ay nahipot, sabi ko, sa Sunday, dadalo ako sa inyong banal na gawain. At tunay na nag-start na po yung aking journey sa mahal na Panginoon na ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat. At 2005, ako po'y nagpabautismo sa pangalan ni Jesus, mga minahal sa tubig sa pangalan. Tunay na ako po'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po mga minamahal na hindi po talaga natin kayang mag-isa ang mabuhay. Kung tayo lamang po mga minamahal ang maglilid sa ating buhay, tunay nga po talaga na tayo madalas ay nagkakamali mga minamahal. Ngunit ang kahabagan lamang po dahil mayroon tayong Diyos na tinatawagan, tayo po ay kanyang inaalalayan. Hallelujah! At pinasasagana sa lahat ng mga bagay mga minamahal. Hindi ko pa po naalala na ako'y pinabayaan ng aking pinakamamahal na Panginoong Jesus, ating pinakamamahal na Panginoong Jesus nung ako po'y nakakilala hanggang sa ngayon mga minamahal.
ang aming pong bankrupt na negosyo ay pinalago ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Hallelujah. Jesus. Tunay Praise na the Lord. siya ay laging nandyan, mga minamahal. Ganon Amen. din po Praise sa the Lord. nung pandemic, hindi po kami talaga iniwan ng ating mahal na Panginoon at nandyan pa rin po siya parati. Despite the fact, sarado po yung aming pwesto, gumamit po siya, mga minamahal, ng isa pang business sa amin at tunay na doon po nakita namin kung gaano magpalang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat sa isang taon, mga minamahal, sa 2 taon, imposible, mga minamahal, na ang 10,000 na kapital mo, mga minamahal, ay makakabili ng brand new car at bahay ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise na the magpo-provide Lord. lahat yan. Hallelujah. Praise the Lord. At Thank sabi you ng so mga much, kapatid, mga Jesus. minamahal, anong klaseng negosyo yan? Marami namang nagbi-business ng ganyan, ngunit hindi ganyan kabilis ang ROI nila. Ngunit iba talaga sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Dahil siya po lahat ay nag-lead sa amin, naging leader ng time na yan, mga minamahal, hanggang sa mga oras na to ay talagang Amen. tunay Praise at the Lord. buhay ang Hallelujah. ating Hallelujah. Diyos, mga minamahal. Ang advertising ads namin sa TV, sa kung saan ay libre pong provide Praise ng the mahal na Lord. Panginoon Thank you hanggang so umabot much, po Lord ng Jesus. Mindanao, ng Visayas ang aming mga products, mga minamahal. At ang sabi ng mga bumibili, mga kung ilan ang kaya niyong i-provide, yun ang bibili namin at nag-aagawan pa po sila na halos hindi na po kayang i-produce, mga minamahal. Kaya ganyan po talaga magpalang ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Jesus. Lord. Thank you so Kay buti much, po Lord niya, Jesus. mga Praise the minamahal. Lord. Kaya tunay na huwag po tayong magsawa, mga minamahal, sa pagbibigay dahil susi ito ng pagpapala, mga minamahal. Amen. Tunay na Praise the Lord. hindi po kami makakarating sa ngayon, mga minasa, kinalalagyan namin kung wala ang ating mahal na Panginoon at hindi po kami sumunod sa bahagi po talaga ng pagbibigay dahil sa aming journey bilang Kristiyano way back 2005 hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, dahil proven and tested na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala, mga minamahal. Kami po minsan, minsan may nagkakamali de tao po, mga minamahal, nagkukulang minsan sa minsan, mga minamahal, Amen. doon sa tithes and offerings, tithes lang yung binibigay nung nakaraan, mga minamahal. Ngunit ako'y nagsisi, mga minamahal, humingi ng habag at nag-confess sa ating mga manggagawa. Tunay na pinagpala akong muli ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Jesus. Lord. Praise Tunay the na Lord. binalik Praise ng the ating Lord. mahal na Panginoon ang amin pong mga business at iniingatan po talaga kami ng ating pinakamamahal Amen. na Praise Panginoong the Lord. Jesus. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord, praise the Lord. Kaya po, mga minamahal, napakinggan niyo po ang patutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Magulo ang kanilang buhay, mga minamahal, walang pag-asa, mga minamahal. Kaya nananawagan po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating lahat, sa lahat ng nakikinig, mga minamahal. Yung mga patutuong yan, mga minamakakantan nyo din po lahat yan, mga minamahal. Mga wala ng pag-asa, binibigyan ng pag-asa ng mahal na Panginoon. Walang kapayapaan, ang Diyos natin ay Diyos ng kapayapaan. Siya ay Diyos ng pag-ibig, mga minamahal. Siya ay nag-iingat, nagliligtas. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang desire ng ating puso, ipagkakaloob niya yan, mga minamahal. Kaya nakantan po lahat ng biyaya at pagpapala, pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid na patutuo. Higit sa lahat ang nasayin po natin, mga minamahal, ang pagpapalang spiritual, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Tinatawagan na po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved Sister Irene Serban. Siya po ang huli magpapatuto po, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas, papuri, pagluluwalhati, pagsamba, naukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabuot ng dubling paggalang sa ating minamahal, beloved Pastor Willie Almeida, at ganoon din po sa pag-alaala ng ating minamahal, beloved Stand Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa kanilang mga angkan, Pamilya Almeida, at ganoon din po sa mga beloved workers sa ating pangangasiwa
ng ating beloved ordinary preacher, Brother Buboy Nier, sa ating beloved elders, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran. Ako'y bumabati sa inyo ng magandang hapon na po sa ating lahat. Muli ako nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Salamat sa mahal na Panginoon, sa Amen. kapayapaan Praise at the Lord. kagalakan sa oras pong ito, mga minamahal. Bago rin po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, meron po akong kapatid, mga minamahal, na siya po ang nauna, mga minamahal. Ako po'y kanyang dinahaginan sa ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Year 1998 po, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Overnight prayer po, mga minamahal. Naiyahan po ako, mga minamahal, ng ako po, mga minamahal, dumalo sa gawain ito, mga minamahal. May sumalubong sa akin na malamig na bagay sa aking katawan, mga minamahal. Nang ako'y pumasok, mga minamahal, ako'y umupo sa kalagitnaan, mga minamahal, habang nagpupuri, nag-aawitan ng mga awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Ako po'y napaluha, mga minamahal, ng kagalakan, mga minamahal. Nang ipinangaral ang bautismo sa tubig, mga minamahal, ako po'y dali-dali po nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Nang ako po'y nabautismuhan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, pagkahang ko po, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Umuwi po ako na may kagalakan sa mga minamahal. Ang lahat ng aking nakakasulubong ng mga tao, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon, sa Amen. Ebanghelyo Praise the ng Lord. kaligtasan, mga minamahal. Nung araw, mga minamahal, nang hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Sapagat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal, doon po ako pinanganak, mga minamahal. Doon ko po nakita ang buhay ng isang mga manggagawa, mga trabahador, talagang nandun po, mga minamahal. Meron din po kaming reliyon na namulatan, mga minamahal. Subalit kami sa aming sambayanan, mga minamahal, wala pong kapayapaan ng mga minamahal. Nasa akin din po ang lahat ng karamdaman, mga minamahal. Tulad po ng panakit ng ulo, mga minamahal. Yan po, basta sinusumpong yan, minamahal. Talagang napakasakit, mga minamahal. Lagnat yan, mga minamahal. Nasa akin din po yan, mga minamahal. Talagang ang katawan ko, mga minamahal, halos hindi po ako makabangon, mga minamahal. Lahat po yan, mga minamahal. Pantal-pantal ang mga katawan, mga minamahal. Yan po na mga karamdaman na yan nasa akin, mga minamahal. Wala pong kapayapaan, mga minamahal. Nandun po ako sa mga barkada, mga minamahal. Sa mga kalanyawan, mga minamahal. Lahat ng uri ng mga kaisipan ng laman, mga minamahal. Doon po mga bisyo, mga minamahal. Katulad po ng mga pagitit ng mga riwana, nasa akin po yan, mga minamahal. Pag-iinom ng alak, mga barkada. Hindi na po ako umuwi sa bahay. Gabi na po ako pag umuwi po ako, mga minamahal. Trouble yan, mga minamahal. Napapatrouble po ako ng dahil yan, mga minamahal, sa pag-iinom ko, mga minamahal. Hanggang umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. 1989, mga minamahal. Kasi ang father ko po, nag-retire na po, mga minamahal. Umuwi po dito sa San Carlos, mga minamahal. Ang buhay ko po, mga minamahal, wala po akong kapayapaan, mga minamahal. Subalit ng aking makilala sa mahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay may kagalakan kasiyahan sa mahal na Panginoon, sapagkat ang mahal na Panginoon, lubos niya po akong binago, mga minamahal. Lahat po yan, mga minamahal, naranasan ko sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, sa pagdalo ng pagdalo, mga minamahal, ng 3 bisis, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan sa pagpupuri, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Minsan din po talaga ang mahal ang kaisipan ng laman, mga minamahal. Pag nawala ka sa mahal na Panginoon, babalik po yung dati mong bisyo, mga minamahal. Subalit sa akin, mga minamahal, nanlamig din po ako, mga minamahal, ng ilang taon, mga minamahal.
Doon po, trabaho ko ng trabaho sa dako po ng Bagyo po, mga minamahal. Nandun po ang aking kainitan nung ako'y lumayo na po sa ating minamahal na Panginoon. Bumalik po yung mga bisyo ko po, mga minamahal. Alam niyo po, mga nangyari po sa akin, mga minamahal. Nabarkada na naman ako sa kasamaan ko sa trabaho. Lahat ng kinikita ko po sa aking sahod, mga minamahal, napupunta sa mga beer house, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Hanggang mapunta po ako, hanggang sa ako'y umuwi dito po sa San Carlos, mga minamahal, kasi ako'y nagtrabaho sa Santa Cruz, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, dumadalo pa ako, mga minamahal, na minsan lang po, mga minamahal, sapagkat naroon po ang aking trabaho, mga minamahal, sa kalagitnaan ng bundok, mga minamahal. Subalit iniisip ko, mga minamahal, ang kabutihan ng Diyos sa aking minamahal. Naroon po ang aking pagtatapat sa ating pinakamamahal. Pinipilit kong dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesukristo, mga minamahal. Nandun po, humihingi po ako ng habag at awa sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Hanggang sa year 2019, nung punta po ako dito sa San Carlos, mga minamahal, sapagkat wala na po rin akong trabaho, mga minamahal. Galing po ako ng minahan, mga minamahal. Umuwi po ako dito, mga minamahal. Ako'y nanumbalik sa mahal na Panginoon sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise At the ako Lord. po'y dumalo ng 3 bisis, mga minamahal. At ako'y nalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na ibalik ang dati kong pag-ibig sa Kanya, mga minamahal. Ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Naramdaman ko ang Kanyang pag-ibig sa akin, mga minamahal. Amen. Praise the Sa Lord. pamamagitan ng panalangin, sa unat panalangin ng ating minamahal na pastor, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, sabag ng Diyos sa akin, mga minamahal, talagang nagsisikapan kong pumasok sa magipot na daan para tayo po ay maligtas sapagkat naramdaman natin ang mga himala sa ating buhay, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon Amen. Kristo, Praise the mga Lord. Yes, minamahal. Nazareth Jesus. Hanggang sa oras pong ito, aking pinapasalamatan ang aking buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pag-iingat sa araw-araw, lumilipas na araw, mga minamahal. Salamat sa pagpapalang spiritual, mahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamalaking tinatawagan na po ang huling magbabagi, ating beloved sister, Irene Serban. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Amen. Jesus po Praise the lamang. Lord. Hallelujah. Praise Ako the din Lord. po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating pong minamahal at iginagalang na Pastor Will D. Almeda. At ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo po ng ating pong beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako din po ay bumabati sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay bumabati po sa inyo ng isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pa Jesus dahil dati-rati po, mga minamahal. Nung kami po hindi pa po nakakakilala sa totoong gawain ito natin pinakamamahal na Pa Jesus, talaga pong napakagulo po na aming pamumuhay. Ang aming pong amay kilalang lasinggero sa aming lugar, mga minamahal. Andiyan po na wala pong gabihan, mga minamahal, na umuuwing hindi lasing. Bagkus lasing po sila, mga minamahal. Andiyan po yung takot namin po sa amin pong beloved na Ama. Pag uwi na po yan ng gabi, mga minamahal, kami pong magkakapatid ay nagtutulog-tulugan na lamang po, mga minamahal. At, o kaya kami po'y pupunta po sa kabilang bahay at uuwi na lamang po kami at kakain kapag ang amin pong ama ay tulog na, mga minamahal. Subalit nung kami po'y nakakilala sa gawaing ito, andyan po mga minamahal na bagaman andyan po na kami po'y dumadalo, mga minamahal. Andyan pa rin po ang aming pong beloved na Ama, mga minamahal. Ay, talagang ganun pa rin po, mga minamahal. Umiinom pa rin po ito. May mga time po na Sunday service po na dumadalo po ang aming pong beloved na Ama. Kasama po namin sila na may hangover po, mga minamahal. Subalit sa patuloy na pananalangin, pagsusumamo, pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po dumating po yung time, mga minamahal, ng aming pong beloved na Ama.
ay binigyan po ng matinding paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan po mga minamahal na sila po yung nakaramdam ng pananakit ng dibdib, mga minamahal. At tinakbo namin sila sa ospital. At dyan po ang findings nga po ng doktor. Sila nga po may sakit sa puso, mga minamahal. Kailangan daw po namin silang ipa-confine. Subalit, dyan po nag-decide po ang aming pong beloved na ama at ina dahil sa kakulangan nga po na financial na sila po'y mag-alin ng ayuno at mag-stay in po dito po sa pastoral. At andyan po mga minamahal na pagkatapos po nilang mag-alin ng ayuno, andyan po mga minamahal, instant po silang pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. At hindi Praise lamang po so yan, much, mga Jesus. minamahal, andyan po na instant din pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Praise Jesus ang the Lord. kanilang Praise bisyo, so mga much, minamahal. Jesus. Kaya labis-labis po namin itong pinapasalamatan Praise sa the ating Lord. pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po napupulit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil may share ko din po last Friday po, January 19 po, dyan po ng aking pong beloved na bunsong anak po, mga minamahal, ay nagpabalik-balik po ang kanyang sinat, mga minamahal. Hanggang andyan po na pagdating nga po ng Saturday ng gabi, ako po nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus na naway pagalingin na po siya ng lubusan dahil kinabukasan nga po noon ay Sunday service po natin, mga minamahal. Andyan po na dumalo po kami ng aking beloved na bunsong anak. Subalit ang aking pong panganay, mga minamahal, ay talagang andyan po na pagising po niya, mga minamahal, ng Sunday po na talaga pong nahihilo nga po siya, mga minamahal. Umiikot nga daw po yung paningin niya. At kapag tatayo po siya, mga minamahal, siya po yung nagsusuka, mga minamahal. Kaya sabi ko, sige, maiwan ka muna dito sa bahay dahil baka magparaso ka kapag nasa pastoral ka dahil hindi nga po niya kayang tumayo, mga minamahal, dahil umiikot nga po yung paningin niya. At ang dinala ko po, mga minamahal, aking pong bunsong anak, bagaman that time po may sinat pa rin po siya, mga minamahal. Andiyan po na, subalit ako po yung nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus, nagtiwala na ang aking pong dalawang anak ay pagagalingin po ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise Andiyan the po Lord. na, after po ng Sunday service po natin, mga minamahal, dahil pag-uwi po, mga minamahal, tinignan ko po ang aking anak kaagad, mga minamahal na panganay. Andiyan po instant po siyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. Praise At aking the pong Lord. Praise the bunsong Lord, anak din po, mga minamahal, after po ng service siya na rin po yung naglalaro at pinagaling na rin po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin pinagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapala, mga minamahal, na pinagkakaloob po niya sa amin, mga minamahal, dahil dati-rati po, mga minamahal, talaga pong nung kami po yung mga magkakapatid, mga minamahal noon, talaga pong kami po yung nag-aarkila na lamang po ng masasakyan pag dumadalo po kami. Minsan po nag-shortcut na lamang po kami sa bukid, mga minamahal, dahil sa kakulangan nga po ng pamasahe, mga minamahal. Kung gaano po kalayo yung ganyan, dyan po sa highway hanggang right of way, mga minamahal, hanggang doon po sa highways, mga minamahal. Mas malayo pa po ang nilalakad namin, mga minamahal, para lang po makatipid sa pamasahe, mga minamahal. Andyan din po may mga time din po na talaga pong yung inarkela po naming masasakyan ay inuutang pa po namin, mga minamahal, ang aming pamasahe at binabayaran na lamang po ito kinabukasan. Diyan po, mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Dahil Lord. sa ngayon po, mga minamahal, kami pinagkalooban ng ating pinakamamahal na Jesus ng masasakyan, mga minamahal, upang magamit sa pagdalo, mga minamahal. Kaya labis-labis po namin itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Praise the Jesus. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa papurit pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Inyo po, napakinggan nyo po sa ating mga bisita, sa ating mga viewers. Kung mayroon po kayong karamdaman, mga cancer, diabetes, sakit sa puso, mga minamahal, kidney stone, ano man karamdaman mayroon kayo, mga minamahal, mga viewers po natin, may mga problema kayo, mayroon kayong anong klase ng cancer po yan, mga minamahal. Subukan nyo po, mga minamahal, magpatuloy po kayo, mga minamahal. Pagagalingin kayo ng ating pinakamamahal na sakit sa puso, diabetes, mga minamahal, hepatitis, ano man karamdaman yan, mga minamahal. Magpapatuto ang Diyos sa ating lahat, mga minamahal. Natutuo ang salita ng Diyos na siya ang lahat na nagpapagaling ng ating karamdaman sa katotohanan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon sa Kristo. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ang lahat na ito, mga minamahal, mula na rin sa panalangin ng ating mga minamahal na magulang natin sa ating
pinakamamahal na Panginoon sa kanilang mga anak, sa lahat nating minamahal na manggagawa. Kalakip ng panalangin ng lahat ng mananampalataya. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tumayo po tayo, samahan po natin ang ating minamahal na mga awit, mga minamahal sa kanilang papuring awit. Samahan po natin, mga minamahal. We got to glorify His name. We got to glorify His name. We got to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. We got to glorify His name. Amen. Praise the Lord. We got to glorify His name. We got to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. We got to praise Him. We got to praise Him. Gotta praise our coming King. Amen. Hallelujah. Hallelujah. We gotta praise Him. Gotta praise our coming King. Oh, glory. Hallelujah is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory. Hallelujah is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Praise Him. Amen. We gotta praise our God King. We gotta praise Him. We gotta praise Him. We gotta praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Jesus Christ, our Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ka, mahal na Panginoon. Praise the Lord. And now welcome. Let us welcome our brethren, our beloved Finest Generation Choir, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Purihin ka, o mahal na Panginoon. Napakabait mo sa bawat sa amin, O Diyos. Tangi sa iyo lamang ang aming papuri at pagpapasalamat, O Diyos, mga minamahal. Napakalapit ang ating pinakamamahal ang Jesucristo sa bawat isa sa atin. Nais ng Diyos na ating madama ang kanyang matamis na presensya. Kaya sa huling awiting ito, mga minamahal, ang bawat isa ay magsumamo sa ating dakila Diyos. Hallelujah! Nais natin damin ang matamis na presensya ng malapit sa Kristo. Kaya bago awitin ito ng ating mga minamahal mga awit, ang bawat isa ay magsumamo sa ating dakila Diyos.
Dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ni Jesus, sa pangunguna at pananalangin ng aming minamahal at kagalang-galang malapastor, Evangelista Weldy Estrada Almeida, ang iyong huling propeta, narito ang basa amin, mahal na Panginoon. Lubos kami nagpapakumbaba, humingi kami ng kapatawaran. Sa lahat namin nagawa mga pagkukulang at pagkakasala, saan man kami nasumpungan, ay sabi pagsalansang sa ibal kalooban. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon. Isang pa aming hiniling o Diyos, ang pagkilos mo sa aming kalagitnaan. Ipadama mo sa bawat sa amin na rin yung matamis na presensya. Kabagan mo at pagpalain mo kami lahat na narito. Sa pangalan mo, mahal na pa Jesus. In Jesus' name. Amen and amen. Sa bawat sandali
natin ang pag-ibig mo, ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay, manalat sandali, may pag-asa't kanlungan. Mga pangako mo, na nito'y galang, mananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay, sa bawat sandali, may pag-asa't kanlungan. Mga pangako mo, tagalan na to'y galang, mananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay, sa bawat sandali, may pag-asa't kanlungan. Mga pangako mo, tagalan na to'y galang, nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, mga pangako mo.
Hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, kami po ay sama-sama umalapang Jesus, hallelujah, naninikluhod, umihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang siyang banal na kalooban sa mga oras, di po namin nababantayan ang mga sarili. Patawarin mo po kami, hugas sa linisin ng iyong banal na dumumagos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, malapang Diyos, wala po akong magagawa. Ikaw po ang maglagay ng mga salita na akin pong bibigkasin. Langisan mo po ito maging iyong abang lingkod. At buksan mo pang pangunawa kaisipan ng matagapakinig. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Jesucristo, sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling po, praise the Lord, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa mga siwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonier, amen, at sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Tayo po'y pinagpala ng ating dakilang Diyos sapagkat muli, tayo po ay idinako ng maluwalhati ng ating dakilang Diyos sa lugar na ito, amen. Upang atin siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, amen. Atin pong pamagatan mga minamahal, atin po ihanda yung ating pong mga kwaderno, lapis mga minamahal, mga notebook, panulat, amen, mga Bible, praise the Lord, at ayun na po ay mag-aral ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ating pong pamagatan mga minamahal, ang ating pong pag-aaralan, pagtalima, obedience mga minamahal, amen, obedience, napakahalaga mga minamahal, amen, ng pagtalima, yung pagsunod, mga minamahal. Amen? Ito po ay nagpapakita, mga minamahal. Amen? Na ang pagtalima, ito po ay pagpapakumbaba. Amen? Na atin pong iniibig, mga minamahal. Amen? Ang atin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Aklat po ng Roma, kabanata ay 2:13. Isunod po natin ang basa ang Mateo 7:21. Sapagkat hindi ang mga takapakinig ng kautusan ang siyang magaganap sa harapan ng Diyos, kundi ang nangagsisitalima sa kautusan ay aariing mga ganap. Amen? Mateo 7:21, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hindi po pala yung mga nakikinig lang ang inaaring ganap, mga minamahal. Amen. Hindi po yung nakikinig lang ang pinagpapala ng ating dakilang Diyos. Kahit doon po sa pag-exalt ng giving, mga minamahal. Amen. Sino po yung pinagpapala? Yung gumaganap sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Dito po, mga minamahal, amen, sa Israelita, mga minamahal. Ang mga Israelita, pinili ng mahal na Panginoon. Bayan ng Diyos, mga minamahal, amen. Sila po, mga minamahal, mula sa pagiging alipin, sila po ay pinalaya ng ating dakilang Diyos, amen. Sila po ay naglakbay patungo doon sa lupang ipinangako ng ating dakilang Diyos. Subalit, hindi lahat nakarating sa lupang ipinangako ng ating dakilang Diyos, amen.
Sino po ang nakarating? Yung mga edad 20 pababa lamang po ang nakarating doon sa ipinangako ng mahal na Panginoon. Bakit po, mga minamahal? Amen. Dahil sa pagsunod at hindi pagsunod. Dahil sa katigasan ng ulo, mga minamahal, yung mga iba, sila ay nangamatay sa ilang, mga minamahal. Yung mga sumunod, pinagpala ng mahal na Panginoon. Nakarating doon sa lupang ipinangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kagaya po sa atin, mga minamahal, hindi lahat ng miyembro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry magmamana ng buhay na walang hanggan. Hindi lahat ng miyembro ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, amen, aariing ganap ng ating dakilang Diyos. Malinaw ang ating binasa, mga minamahal. Kundi yaon lamang sumusunod sa kalooban ng ating pong pinakamamahal Jesus, ang aariing ganap ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Kaya nga po, meron po tayong supporting verse, mga minamahal, na maraming tumatawag, hindi ang bawat nagsasabi ng Panginoon, Panginoon, ng Lord, Lord, mga minamahal, amen, ay papasok sa kaharian ng langit. Kundi yaon lamang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Kahit pwede po natin i-question sarili natin, mga minamahal. Amen? Ako ba ay sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon? Amen? Subalit, mga minamahal, meron tayong babasahin sa banal na kasulatan, mga minamahal. Amen? Ang bawat sumusunod sa mahal na Panginoon, hindi namimili ng kautusan na susundin at gaganapin. Amen? Sapagkat malinaw, mga minamahal, sa aklat ng Santiago 2:10, mga minamahal, sapagkat ang sinumang gumaganap ng buong kautusan at gayon may natitisod sa isa ay nagiging makasalanan sa lahat. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kahit tayo, mga minamahal, ay dumadalo 3 times a week, mga minamahal. Kung hindi naman tayo nagbibigay ng may katapatan ng ating ikasampung bahagi at handog, sinasabi ng banal na kasulatan, nagkasala po tayo sa lahat. Amen. Ibig sabihin, baliwala, mga minamahal. Kailangan sinasabi ng banal na kasulatan, amen, sa ating pagdalo, magbibigay tayo ng ating buong ikasampung bahagi at handog, tayo'y magtatapat sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang pagsunod, ito ay nagpapakita ng ating pag-ibig sa mahal na Panginoon. Amen. Aklat po ng 1:14-15, if you love me, keep my commandments. Amen. Kung mahal po pala natin ang ating dakilang Diyos, susundin natin kung ano ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya mga minamahal, doon sa mga sumusunod, mapagpakumbaba na puso, mga minamahal, malayo, mga minamahal. Amen. Yung katitisuran. Yung katitisuran nandyan sa harap, subalit na pagtatagumpayan ng mga sumusunod sa utos ng ating dakilang Diyos. Amen. Hindi yan makikita, mga minamahal. Amen. Babaliwalain niya yan, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sino pang sinusunod niya? Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kung meron may makita, mga minamahal na katitisuran, ang sinasabi ng banal na kasulatan, look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Amen. Hindi po natin titignan si brother so and so, si sister and so, bakit si ganito, bakit si ganyan, mga minamahal. Huwag po natin silang tularan sapagkat kanya-kanya ang kaligtasan, mga minamahal. Amen? Ipagtrabaho natin ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Kanya-kanya tayo ng kaligtasan. Kung nakikita natin ating kapatid, mga minamahal, amen, binabaliwala yung kanyang tungkulin. Nakita natin ating beloved kapatid, mga minamahal, iniwanan kanyang tungkulin. Huwag na po natin gayahin, mga minamahal. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, mismo ang Diyos ang humirang sa atin. Mismo ang Diyos ang naghalal sa atin, mga minamahal, hindi po tayo naglilingkod sa tao, mga minamahal. Amen? Kaya sino ang susundin natin, mga minamahal, ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kung tayo sumusunod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Tayo umiibig sa ating dakilang Diyos. Amen. Katulad ng may isang binata, may nililigawan, mga minamahal. Amen? Kapag sila po, mga minamahal, ay nag-uusap, lagi silang sabik na sabik sa isa na magkita, mga minamahal. Amen?
Kapag napag-usapan nila ganitong oras, kailangan nandito na, mga minamahal. Amen. Yung binata, mga minamahal, wala pang, ang napag-usapan nilang oras, alas 4 ng hapon. Amen. 5 oras, mga minamahal. Amen. Alas 12 pa lang yan, mga minamahal, hindi na yung magkandugaga. Amen. Maging sa mga sister man, mga minamahal. Amen. Hindi alam kung ano ang isusuot, mga minamahal. Amen. Sukat dito, sukat doon. Amen. Ayos dito, ayos doon. Pulbos dito, pulbos doon. Pabango dito, pabango doon. Maging sa mga binata. Sapagkat sabik na sabik, makipagkita sa kanya pong kasintahan. Ganon din po tayo, mga minamahal. Amen. Kung iniibig natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, every Wednesday, Friday, and Sunday, mga minamahal. Amen. Hindi tayo mababagot, mga minamahal. Amen. Magiging sabik na sabik tayo sa pakikipagtipan. Amen. Pakikipag-fellowship sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Bakit, mga minamahal? Iniibig natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Higit sa lahat, mga minamahal, siyang dahilan kung bakit tayo naririto. Siya ang dahilan kung bakit hanggang ngayon sa mga oras na ito, buhay pa rin tayo. Yung iba sa atin, tinaningan na ng doktor, mga minamahal. Amen. 6 feet under the ground, mga minamahal. Amen. Tinaningan ng doktor, 2 buwan. Yung iba, 2 linggo, mga minamahal. Amen. Kulang pa ba yan, mga minamahal, upang hindi po natin ibigin ang ating dakilang Diyos? Amen. Pinagpala tayong lubos, wisdom, knowledge, understanding, mga talento. Dati-rati hindi tayo marunong humawak ng instrumento, ngayon pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Amen. Ibig sabihin, sa bawat gawain ng mahal na Panginoon, extraordinary, mga minamahal. Amen. Hindi magiging ordinary sa atin, mga minamahal. Amen. Hindi natin sasabihin, mga minamahal, paulit-ulit na lamang mapatutuo na ating napapakinggan. Amen. Magiging sabik na sabik tayo sa pakikinig ng mga buhay na patutuo. Bakit? Sa ating dakilang Diyos galing ang mga patutuong yan, mga minamahal. Amen. Yung ating mga talento, mga minamahal. Amen. Sino ba ang nagiging dahilan? Ano ba ang nagiging dahilan kung bakit hindi tayo nakakasunod, mga minamahal? Amen. Sabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, ibigin mo ang Panginoong mong Diyos ng buong puso mo, ng buong lakas mo, ng buong pag-iisip mo, at ng buong kaluluwa mo. Sa makatuwid, mga minamahal, wala nang iba na nasa puso natin kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang pagsunod sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Dumalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen. At kung maaari talaga, huwag magpa-late, mga minamahal. Katulad nga po ng binata sa kanyang nililigawan, sabik na sabik yan, mga minamahal. Amen. Kailangan, mga minamahal, ganun din po tayo. Amen. Subalit sa iba sa atin, mga minamahal, lumipas, dumaraan, nagdaraan ang maraming panahon. Yung extraordinary, nagiging ordinary na lamang. Dati-rati, napakaaga natin dumalo. Amen. Wala pang alas 9, alas 8 pa lang, alas 7 pa lang. Minsan, dito na po tayo nag-i-stay. Amen? Dito na tayo naliligo, mga minamahal. Dito na po tayo nagbibihis dahil sa kagalakan natin sa pagdalo sa gawain ng malapay noon. Dumaan ang ilang panahon, mga minamahal. Pinagpala tayo, mga minamahal. Nagkaroon tayo ng trabaho. Nagkaroon tayo ng mga negosyo, pagkakakitaan, mga minamahal. Amen. Dati-rati, mga minamahal, yung mga trabahong yan, yung mga negosyo yan, yung ating mga pinagkakakitaan, yan yung nagiging hadlang sa ating pagdalo sa gawain ng malapay noon. Subalit ngayon, baliktad na, mga minamahal. Amen. Yung pagdalo na sa gawain ng malapay noon, yun na ang nagiging hadlang sa kanilang trabaho, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Amen. Bakit? Meron tayong ganitong kaisipan, mga minamahal. Napakatigas ng ating mga puso. Nagkaroon tayo ng pride. Iniisip natin, mga minamahal, na galing sa ating sarili, na galing sa ating lakas, yung ating tinatangkilik sa mga oras na ito, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Yung iba, mga minamahal, merong ang kapatiran, mga minamahal, amen, pinagpala ng mahal na Panginoon. Siyang kauna-unahang nakabili ng BMW na van dito sa Pilipinas, mga minamahal. Kapag siya dumadalo sa gawain ng malapay noon, late na po siya, dumarating, at hindi siya tumutuloy sa gawain. Saan siya tumutuloy? Nandun pa rin siya sa van, naka-aircon.
Pag tinawag siya, mga minamahal, amen, sabi ng beloved pastor, kapatid, sabi ng ating beloved parents in the Lord, magpatotoo ka raw, mga minamahal, amen, be very important person, mga minamahal, amen. Walang ibang mahalaga kundi ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Tayo po, mga minamahal, tayo po, mga minamahal na tinawag, tayo lamang ay kinahabagan ng ating dakilang Diyos. Amen. Hindi po tayo dapat magpa-importante, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Milyon-milyon Kanya po kinikita, bawat buwan. Sabalit sabi ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, darating ang araw dahil sa kanyang pride, aalisin lahat ng kanyang tinatangkilik. Dumating nga ang panahon na yun, mga minamahal, inalis lahat ng kanyang kayamanan. Ano pong kanyang trabaho? Namamasada na lamang ng taxi. At yung taxi, pinapasada niya, hindi pa kanya, mga minamahal. Amen? Ganon din po tayo, mga minamahal. Amen? Huwag po natin gawing hadlang ang gawain ng malapenon. Kung tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mas lalo tayong magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kung dati-rati tayo po ay dumadalo sa Bible study, nagkaroon tayo ng trabaho, mga minamahal, kailangan tayong magpakainit. Huwag nating iwanan yung Bible study, mga minamahal. Amen. Dati-rati na tayo pumupunta dyan, mga minamahal. Amen. Nagkaroon lang tayo ng trabaho, pinagkakakitaan, iniwanan na natin. Sabi ng ating dakilang Diyos, huwag iwanan yung pag-ibig. Yung ating unang pag-ibig sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang ating dakilang Diyos nananawagan sa mga oras na ito. Amen? Hinihingi ng malapenon yung ating pagsunod, mga minamahal. Amen? Kung tutuusin, kung babasahin natin ang banal na kasulatan, mga minamahal. Amen? Hindi na natin pag-aari yung ating sarili, mga minamahal. Pag-aari na ito ng ating dakilang Diyos. Bakit po, mga minamahal? Binili na tayo ng dugo ng ating dakilang Diyos. Binayaran na tayo, mga minamahal. Amen. Hindi na natin pag-aari yung ating mga sarili, mga minamahal. Amen. Kaya walang dahilan upang hindi po tayo sumunod sa gawain, sa banal na kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa mga oras na ito, nagmamatigas pa rin tayo. Araw pa rin nating bumalik sa pagiging mga awit. Ayaw pa rin nating bumalik bilang manggagawa. Ayaw pa rin ating bumalik bilang elders of the church, bilang preacher of the church. Mga minamahal. Bilang manunugtog ng mahal na Panginoon. Hinasabi na aklat ng Kawikaan 1:24, 25, 26, 27, 28. Ito pong sinasabi, mga minamahal, amen, sapagkat ang mahal na Panginoon, sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit, mga minamahal. Napakalaki, mga minamahal, sumasagana sa habag ang ating dakilang Diyos. Kaya nga hindi agad ipinapataw ang parusa, hindi agad iginagawad ang parusa doon sa mga nagkakasala, sapagkat ang pag-ibig ng dakilang Diyos sumasagana, mga minamahal. Subalit sabi nga po, napupuno rin, mga minamahal. Amen. Kapag ito kagaya ng lastiko, elastic, mga minamahal, kapag inunat natin yan, hinila natin, mga minamahal, kapag nasagad na yan, mapuputol na rin po, mga minamahal. Amen. Kaya doon po sa ating matitigas ang ulo, mga minamahal. Amen. Lagi tayo nagpapalit, sinasadya na natin, mga minamahal, ang pagpapalit, yung iba, mga minamahal. Amen. Minsan nagtataka tayo, bakit yung aking negosyo? Bakit nakakaranas ako ng financial problem? Bakit dumarating ang karamdaman sa akin? Dumadalo naman ako. Ang tanong, mga minamahal, nasusunod ba natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos? Lahat po ba, mga minamahal? Amen? Yung pagpapahaba ng buhok, pamumuhay ng mga kabanalan, hindi lamang isa yan sa mga beloved choir, mga minamahal, para po yan sa lahat. Maging mananampalataya man, mga minamahal. Amen. Yung maging yung mga pagsusuot ng may kabanalan, hindi lang po dito. Sa bahay-sambahan, maging sa tahanan man, mga minamahal. Kahit saan man tayo pumunta, kailangan nating ipamuhay. Amen. Ang kabanalan. Bakit, mga minamahal? Sapagkat sinasabi, without peace. Amen. And holiness, no man can see the face of the Lord. Mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit dumarating, mga minamahal, kahit wag na tayong magtaka, napuno na ang salop, mga minamahal. Amen. Kaya, meron ng paalala, mga minamahal. Paalala yan, pag-ibig yan ng ating dakilang Diyos.
Yung iba sa atin, matitigas ang ulo, mga minamahal. Na COVID sila, mga minamahal. Sabi nila, mahal na Panginoon, pagalingin mo ako. Maglilingkod na po ako sa iyo. Magpapagamit na po ako, mahal na Panginoon. Pinagaling sila ng mahal na Panginoon. Amen? Pinagaling sa COVID-19. Pinagaling doon sa kanilang tuberculosis, sakit sa puso. Pinagaling ang kanilang ketong, kidney trouble. Nung gumaling na, pinagpala na, aba nakalimot, mga minamahal. Nakalimot na naman. Ganyan ang mga Kristiyano. Ganyan ang mga tao. Laging nakakalimot. Matitigas ang ulo, mga minamahal. Kahit nga sa mga oras na ito, mga minamahal, pinapaalalahanan po muli tayo ng ating dakilang Diyos. Amen? Proverbs 1:24, sapagkat ako'y tumawag at kayo'y tumanggi, aking inuunat ang aking kamay at walang makinig. Amen? Kundi inyong iniuwi sa wala ang buo kong payo, at hindi niyo inibig ang aking saway. Hindi natin inibig ang saway ng mahalapen. Yung paalala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hanggat hindi pa grabe, pwede pa akong pumasyal-pasyal, mag-shorts. Amen? Sabi ng mahal na Panginoon, kung tayo sinasaway ng malapen, magpakumbaba na po tayo, mga minamahal. Amen? Lalo na sumunod tayo sa ating pong beloved parents in the Lord. Sa mga nangangasiwa sa atin, mga minamahal. Amen? Huwag po tayong magkaroon ng pride. Huwag tayong lumakad ng sa sarili nating lakad, sa sarili nating kalooban. Yung sarili natin ang nasusunod. Mga minamahal, umaalis tayo, hindi tayo nagpapaalam sa nangangasiwa sa atin, mga minamahal. Amen? Merong nangangalaga sa bawat isa sa atin. Amen? Kung yan ang ating attitude, kung yan ang ating behavior, mga minamahal, meron na tayong pride, mga minamahal. Amen? Kung meron na tayong pride, mga minamahal, amen, hindi na natin nasusunod ang kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya nga yung napag-aralan natin, tayo nababakuran, mga minamahal, tayo iniingatan ng mahal na Panginoon dahil yan sa pagsunod natin. Subalit kung hindi na tayo nakakasunod, yung bakod, yung hedge na tinatawag, mga minamahal, unti-unti mawawala po yan. Lalayas, aalis ang Santong Espiritu ng ating dakilang Diyos. Iba na ang mananahan dito, mga minamahal, sa puso natin. Ang kaaway na po, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng 26, ako naman ay tatawa sa kaarawan ng inyong kasakunaan. Ako'y manunuya pagka ang inyong takot ay dumarating. Pagka ang inyong takot ay dumarating na parang bagyo at ang inyong kasakunaan ay dumarating na parang ipo-ipo. Pagka ang hirap at hapis ay dumating sa inyo, kung magkagayoy, tatawag sila sa akin, ngunit hindi ako sasagot. Hahanapin nila akong masikap, ngunit hindi nila ako masusumpungan. Gusto ba natin ito, mga minamahal? Paaabutin pa ba natin sa puntong ito, mga minamahal? Na ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil sa ating sinasadyang pagkakasala, mga minamahal, ay hindi na makinig sa atin. Yung ating mga panalangin magiging karumal-dumal na sa harapan ng ating dakilang Diyos. Paabutin pa ba natin? Hindi pa ba tayo magigising sa mga oras na ito, mga minamahal? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga po doon sa mga sumusunod, mga minamahal, amen? Ang mahal na Panginoon, alam niya lahat ng ating pong pangangailangan. Alam niya lahat ng ating mga pagsisakripisyo. Kaya nga sinasabi ng Hebrews 6:10, mga minamahal, sapagkat ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang inyong gawa at ang pag-ibig na inyong ipinakita sa kanyang pangalan sa inyong paglilingkod sa mga banal at hanggang ngayon nagsisipaglingkod kayo. Kaya nga yung ating mga minamahal na mga kapatid na talagang sumusunod, mga minamahal, tumatalima sa ating dakilang Diyos, nagpapatotoo sila. Ano ang kanilang patutuo? Sabi nila, lagi silang dumadalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, binabaliwala nila, mga minamahal, amen? Sabi ng boss nila, mga minamahal, huwag ka nang dadalo dyan. Pag dumalo ka dyan, aalisin kita sa iyong trabaho. Amen? Nagpatinag ba ang ating kapatid? Hindi po, mga minamahal. Hindi nagpatinag. At lalong dumalo ng dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Yung kanyang boss, hindi nakapagpigil talaga. Sabi, binigyan siya ng ultimatum. Sinunod ng ating kapatid. Hindi dumalo, mga minamahal. Anong nangyari? Sabi ng boss niya, dumalo ka na. Sabi niya, nung hindi ka dumalo, walang kita ang kumpanya. Mga minamahal. Amen. Dumalo ka na, kunin mo yung pamasahe mo doon sa sekretarya, ipakwenta mo lahat sa buong isang buwan.
kunin mo sa sekretarya, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Sapagkat ipinangako ng ating dakilang Diyos doon sa mga sumusunod sa Kanya, mga minamahal. Pagpapalain ko ang mga nagpapala sa inyo. Amen. Yung mga sumusumpa, kaaway ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, kaya nga sabi po, kung ang Diyos ay sa atin, sino ang laban sa atin? Mga minamahal. Kung tayo sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, kagaya ng ating kapatid, mga minamahal, hindi kasawaan, hindi talaga nakakasawa na pakinggan. Sabi ng kanyang tatay, huwag ka nang dumalo. Hinahasa yung itak, mga minamahal. Pag dumalo ka dyan sa gawain ng mahal na Panginoon, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sabi niya, tatadtarin kita ng pinong-pino. Nagpatinag ba ang ating kapatid? Hindi po. Paglabas na sa pintuan, pinagtataga ng kanyang tatay. Pinong-pino, mga minamahal, inilagay sa kabaong pinong-pino. Amen. Sabi ng mahal na Panginoon sa kanya, nung siya'y nasa langit, bumalik ka sa lupa. Sabi ng kapatid natin, mahal na Panginoon, pinong-pino na yung aking katawan. Bumalik ka, anak, sabi ng mahal na Panginoon. Pagbalik niya, mga minamahal, biglang bumangon sa kabaong. Amen. Hindi natakot, mga minamahal, ang mga kamag-anak. Bakit, mga minamahal? Bumangon, mga minamahal, buo pa rin yung kanyang katawan. Pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Buong barangay, mga minamahal, na save, mga minamahal. Amen. Balik po tayo doon sa ating kapatid, mga minamahal, yung pinagpala, mga minamahal. Sabi ng boss niya, dumalo ka na, sapagkat kapag hindi ka dumadalo, walang kita ang kumpanya. Pag dumalo ka, ang daming kita. Mga minamahal, huwag ka nang absent, sabi ng kanyang boss, mga minamahal. Amen. Wala siyang masakyan. Sabi ng boss niya, halika, sumama ka sa akin sa bahay. Marami siyang sasakyan, mga minamahal. Mamili ka na dyan. Kunin mo na ang ganang ibig mo. Kung anong gusto mo dyan, kunin mo, iuwi mo sa bahay, gamitin mo sa pagdalos sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaping Jesus kapagkat hindi liko ang mahal na Panginoon. Amen? Alam lahat ng mahal na Panginoon, lahat ng ating sakripisyo, yung ating pag-overnight, mga minamahal, iniiwanan natin ang mga trabaho natin sa bahay. Iniiwanan natin kahit malaki yung ating sahod, mga minamahal. Hindi tayo natatakot, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Ang Diyos ang may kakayanan, lahat, mga minamahal. Amen. Dito sa lupa, hanggat sumusunod tayo, hanggat tayo nagpapakumbaba sa harapan ng Malapenon, walang makapananaig sa atin. Sabi ng mahal na Panginoon, we are more than conqueror, mga minamahal. Amen? We are more than conqueror. Lahat pwede nating pagtagumpayan. Mga karamdaman, kahirapan, mga minamahal. Amen? Lahat, mga pagsubok, kung sumusunod tayo sa kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya kung meron tayong karamdaman, mga minamahal, amen, sabi nga ng ating pong darling beloved parents, the Lord, magpuri o kaya mag-ayuno. Mga minamahal, manalangin, magpasalamat sa mahal na Panginoon. Kaya nga pag pinas out natin yan sa pangalan ni Jesus, sa unang dalangin ng ating pong darling beloved honorable evangelist Pastor Well Estrada Almeida, gumagaling sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung tayo po, mga minamahal, hindi sumusunod, ginawa natin ang bagay na yan, hindi pa rin gumaling, may problema na sa paglilingkod. Mga minamahal. Amen. May problema tayo sa pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Alalahanin natin, napakabait ng mahal na Panginoon. Sa mga oras na ito, ginigising tayo ng mahal na Panginoon. Mahal na mahal po tayo ng mahal na Panginoon. Ayaw ng ating dakilang Diyos, sabi nga, ibig niya lahat mga ligtas. Ayaw ng mahal na Panginoon, mapahamak ang bawat isa. Kaya nga po, mga minamahal, amen? Kahit masakit, sabi nga po, kung tayo nakakarinig, mga minamahal, amen? Yung mga hindi sumusunod, tingnan niyo po ang nangyari sa kanila, mga minamahal. Amen. Sila po ay napagsabihan, amen, na-rebuke, lumipat na sa iba, mga minamahal. Huwag po natin gayahin yan, mga minamahal. Amen. Sapagkat pagdating po natin doon, yung espiritu na nasa atin, na rebellious spirit, ganun pa rin yung magiging attitude natin. Pag na-rebuke tayo doon sa kabila, lilipat ulit tayo, palipat-lipat, parang mga minamahal, para tayo mga tourist, mga minamahal. Amen. Para tayo mga bisita, mga minamahal. Amen. Para lang tayo pumapasyal sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. At
kailangan, mga minamahal, sumunod tayo sa nangangasiwa sa atin, mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi po ng mahal na Panginoon, sa aklat ng Mateo 25:21, ito na po yung huli, mga minamahal. Amen? Sinabi sa kanya ng Panginoon, mabuting gawa, mabuti at tapat na alipin. Nagtapat ka sa kakaunting bagay, pamamahalain kita sa maraming bagay. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Ating pong binibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunye. Praise the Lord. Minor. You saved me and brought me to life. You clothed me and break the I'll do what you want. I'll go where you lead. For you are my Savior, my God. You saved me and brought me to life. You clothed me and brought back my sight. I'll be what you want. I'll go where you lead. For you are my Savior, my God. My days and night I offer you. My life, my soul I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. In joy and praise, I'll sing your name. His offering I give. I offer you myself. Lord, receive this offering. I'll do what you want me to do. Amen, glory, hallelujah. I'll utter what you want me to say. I'll be what you want. I'll go where you lead. For you are my Savior, my God. My days and night I offer you. My life, my soul I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. In joy and praise I'll sing your name. This offering I give. I offer you myself. My Lord, receive this offering. My days and night I offer you. My life, my soul I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. In joy and praise I'll say your name. This offering I give. I offer you myself. My Lord, receive this offering. Mami na mahal, wala tayong may tatago sa harapan naman ng Panginoon. Lahat ay hayag sa ating Diyos. Ang sabi na banal na kasulatan, kahit magtago ka pa sa ilalim ng yungib, kitang-kita tayo. Ang nilalaman ng ating puso, ng ating isipan, alam ng Diyos. Marami maminamahal ang nagiging failure. Kunwari, sumusunod, yung pala'y pagtalikod mo, sumusuwak. Tupa tayo, hindi tayo kambing.
Tayo'y mga anak ng Diyos, hindi tayo mga dawag. Tayuan natin, maminamahal ang ating katawagan bilang mga tunay ng mga anak ng Diyos. Dahil ang paghihirap ng mahal ng Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo, ganoon na lamang. Hindi tayo naghirap. Ang mahal ng Panginoon ang nagpapako sa krus upang tayo matubos. Maging ang kanyang ministeryo, hindi tayong naghirap. Ang kanyang propeta, ang kanyang pastor, ang kanyang guro, ang kanyang ibanghelista, ang kanyang apostol, ang tumatangis araw at gabi. Lahat pa minumahal ay pinakain na sa atin. Everything was paid. Wala po maminamahal. May tatago na walang may dadahilan. Kaya pumili tayo ng tamang pagpili. My days and I offer you. My life, my soul, I give to you. Hallelujah. Yes, God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I offer you myself. My Lord, receive this offering of love. My days and I offer you my life, my soul, I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. In joy and praise, I'll sing your name. This offering I give. I offer you myself. My Lord, receive this offering of love. Hindi pa huli ang lahat, maminamahal sa ating mga kapatid. Alam ng mahal na Panginoon ang iyong kakayahan, ang iyong kalooban, ang pasakit, maaari na iyong kapwa, na inyong mga mangangaral. Dahil wala nang pinakamagaling na doktor kundi yung saktan ng kanyang pasyente para ito'y gagaling. Ganon din tayo, maminamahal. Yung ating dearly beloved and honorable pastor, beloved Mama Dear, ang kanyang beloved children. Minsan sinasaktan tayo sa mga salita ng mahal na Panginoon, walang binibitawan ng mga mangangaral. Just to cure. Upang ma-healed ang ating pong mga pagkukulang, mga pagkakamali sa harapan ng mahal na Panginoon. Alalahanin natin na kapag wala na pong palo, wala nang paalala, ikaw ay binitawan na, inihiwalay na ng ating mahal Panginoon. Kaya kapag kayo pinapalo pa, meron pang conviction, kinukonvict pa kayo sa mga aralin, mga pangangaral, nasasaktan ka, pero pilit mong lumapit, pilit mong magpakumbaba, pilit mong ibigay ang iyong buhay, ang iyong the best, gusto mong bumangon. Yan ang gusto ng ating mahal na Panginoon. Dahil sa oras na gagawin mo yan, nilunok mo ang pride mo, nilunok ang iyong ego, malulugod ang ating mahal na Panginoon. Marunong pa ng sumunod ang aking anak na ito. Hindi ka katulad ni King Saul. Inalisang ng pagkahari dahil sa katigasan ng ulo. Marunong kang magpakumbaba, marunong kang humingi ng tawad, marunong kang lumapit. Nasasaktan ka man, natuto kang magpakumbaba at sinabi mo sa mga nangasiwa sa iyo, sa iyong pastor, sa iyong mga ngaral, Kuya, mahal na pastor, beloved babies, patawad po. Ako'y nagkakamali, ako'y nagkakasala. Ako'y nagpapakumbaba, tulungan mo ako na makaahon at makapanumbalik sa aking unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Kapag ginawa mo yan, malugod sa iyo ang mahal na Panginoon. Matutuwa sa iyo ang ating mahal na pastor, ang mga beloved babies, ang iyong mga nangangasiwa. Kaya sa hapong ito, maminamahal, huwag pairalin ang galit, ang puot, ano paman. Matuto tayong magpakumbaba.
Matuto tayong lumapit sa mahal na Panginoon. Matuto tayong lumapit sa ating kapwa. Matuto tayong magpatawad. Forgive and forget. Dahil wala nang ibang pinakamagandang bagay, maminamahal, ang makapagpapatawad sa ating kapwa. Amen. At sa mga minamahal natin, mga viewers sa YouTube at Facebook, there are 4 requirements of the gospel. First, faith. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. But if you believe that God has power to cure your sicknesses, to heal you, that you want to become a child or a son and daughters of our loving and living God, you need faith. And the second is repentance. Ang sabi ng 2:38 ng mga gawa, Acts 2:38, repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Repentance, then followed by baptism in the name of Jesus Christ. Hindi po relihiyon, hindi po denomination ang makapagligtas sa tao. Si Jesus lamang dahil siya ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Walang ibang pangalan sa silong ng langit na sukat ikaligtas ng tao. At hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Sabi ng John chapter 1 verse 12. But as many as receive Him, to them He give power to become children or child or daughter of God, sons of God. Ang sabi ng Romans chapter 8 verse 16, if sons and daughters, then heirs, tagapagmana, heirs of eternal life. Kaya itong tatlo ang ating gagawin: pananampalataya, pagsisisi, pagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dalang pang-apat, mahal na Panginoon ang gagawa. Nakita ninyo kanina, umiiyak, nanginginig, silinapuspos, sinilyuhan ng Espiritu Santo ng ating mahal na Panginoon. Isang araw lumapit ang isang Pariseo. Sabi siya sa kanya, sabi niya sa ating mahal na Panginoon, ano aking gagawin para ako magkaroon ng kaligtasan? Ang sabi ng mahal na Panginoon, ye must be born again. Ye must be born water and spirit. Kung hindi ka magpabautismo sa tubig at espiritu, wala kang kaligtasan, sabi ng mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon na mismo nagsasabi. Kaya ito pong tatlong reglamentong ito, pang-apat ang Diyos ng gagawa, yun ang ating gagawin. Itaas ang dalawang kamay, tandaan na yung pagsuko, sumunod kayo sa panalangin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Yesus, salamat sa Ebanghelyo na kaligtasan na aking napakinggan. Narito ako sumunod sa iyong panawagan. Ako'y makasalanan. Salamat, nabuksan mo ang aking pangunawa at kaisipan sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Sa hapong ito, binubuksan ko ito at lumalapit ako. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang mga pagkakamali at pagkakasala. Mahal na Panginoon, ibig kong magbago. Ibig kong maging tunay na anak mo. Kaya tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon, gawin mo akong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa mga tumanggap sa iyo, aming mga beloved brethren, aming mga bisita, webcast viewers sa YouTube at Facebook, kahabagan mo sila, mahal na Panginoon, sa kanilang pagtanggap ng tao sa puso. Kahabagan mo, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Baguhin mo po sila. Hipuin mo kanilang karamdaman kung may mga karamdaman man sila. Tamnan mo silang tunay na pananampalataya na nagagaling sa iyo. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, amin dinalangin ang lahat nito sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Patong inyong kanang kamay, bilang point of contact. May pananampalataya kayo. Ang kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay sa karamdaman, sakit sa puso, high blood, diabetes, asthma, cancer, leukemia, diabetes, lahat ng uri ng karamdaman. Pagagalingin yan ng ating mahal na Panginoon. Manampalataya kayo. Sa unat na langin, aming dearly beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda. Mahal na Panginoon, nagsusumamo kami sa mga kapatiran namin kasama sa aming midweek service araw na ito. Patawarin mo kaming lahat sa aming nagawang mga pagkakamali at pagkakasala. Aming minamahal mga webcast viewers sa YouTube at Facebook. Kahabagan mo sila, iyon at yung mapagpalang kamay. Demons of cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, asthma. Sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Walking pneumonia, COVID-19, hallelujah, pagkabulag, hallelujah, pagkalumpo,
Hallelujah, hallelujah, pagkagumon sa drug addiction. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Be healed. Complete healing and deliverance I pray right now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Completely healed. We're completely healed in Jesus' name. Be prosperous in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat magpapasalamat sa ating Diyos na buhay. Taas ating dalawang kamay at tanda ng ating pagpapasalamat at huwag kayong magbibiro. Amen. Huwag magbibiro. Ating mga webcast viewers, huwag tayo magbibiro. Tumalon tayo ng 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat, ang ating Diyos ay nagpapagaling na sa ating karamdaman by faith in Jesus' name. Sabay-sabay tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor unto the Lord. Worthy to be praised forever. Praise the Lord. God bless you po, kami na mahal. God bless you po, ating beloved webcast viewers. Pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati, muli ating pinapabot sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. And we give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved evangelist, Pastor Wilde Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. Magandang hapon sa mga beloved children, ating beloved parents in the Lord, ating beloved pastoral workers, elders of the church, mga mangawit, mga manunugtog, kapatiran natin, ating webcast viewers, magandang hapon. At narito na tayo sa ating pong mga announcement. Praise the Lord. Update ko lang kayo, maminamahal, sa ating pong nililikom na pundo para po ating maipaprint na po yung ating leaflets. At mayroon na po tayong nalikom at 4 na beses pa lang po tayo kumukuha. Mayroon na po tayong nalikom na 2,909. Bukas po mismo, i-request ko sa aking malanak, dagdagan ko na lang ito at gawin nating, gawin ko itong mga 5,000 para makapag-down na tayo kaagad sa ating leaflets para itong first week po ng February, tayo na po ay makapag-barangay crusade. Start po natin dito sa ating barangay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. By Thursday or Friday, kung papayag ang ating beloved barangay captain, or by Saturday, atin lang pong pag-usapan yan. Basta umpisan po natin karakadaka. Dahil madali lang naman pong ipiprint ito. Pray ng ating mahal na Panginoon. At ang atin pong nililikom ngayon ay para ibibili natin ng leaflets, atin pong sounding na gagamitin. Mayroon na po akong nabiling 2 pong dagdag na sound system na yung pang Bluetooth lang na yung i-recall lang natin. Mayroon pong trompa at maliit na amplifier. Yung recorded lang po para magpaikot-ikot plus yung mga kasama mamimigay na po ng leaflets. Unahin natin yung ating barangay dahil yung ating barangay maminamahal, ang ating pong barangay captain ay alam naman po ninyo. Kasama na po natin, palakpakan natin ang ating malapit. Bautismo na lang po ang kulang niyan. Amen. Praise the Lord. Kaya maging masinop tayo. Ating mga beloved elders, ating pong in-urge sila, ating pong nire-require lahat na nariyan. Kung di this coming bukas o di sa Friday o di sa Saturday, it's either lang po isa diyan. Diyan po tayo sa may covered court. Yung covered court ng ating barangay captain ay mayroon na pong ginawang later ang ating beloved Sturgeon. Isasubmit lang po namin na hindi pa nakauwi ang ating beloved mayor, nasa Maynila pa. Pero anytime pwede na pong gagamitin yan at ang ating barangay captain wala naman pong problema. At pwede naman siyang tumulong, purihin ang ating mahal na Panginoon. At salamat sa ating Diyos na buhay. At dagdagan po muli natin itong ating ililikumin para kung ito may aabot ng 3,000, dagdagan ko na lang po ito para makapag-down tayo kagad mga 5,000 para makapag-print tayo ng 10,000 first run, mga 10,000 na leaflets para magamit na natin. Lahat ng kapatiran na gusto pong magdala na ng mga leaflets, this coming Sunday, loobin, makakapagdala na kayo. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Kaya, see to it, maminamahal na tayo po ay makapagdala ng mga bunga. I-require na natin lahat ng mga mananampalataya. Dahil 86 barangay po ang San Carlos, ita-times 10 natin bawat mananampalataya. Makapagdala kayo ng tig-10, nagsasampo
na mga bunga na mabautismuhan natin dito na mismo sa ating chapel by faith yan or by pilit. Amen. Narito po ang ating beloved Brother Saldi de Guzman upang ipagpiri po yung ating pong special offerings. Praise the Lord. At upang yan ay basbasan ng ating mahal na Panginoon. Kindly, praise the Lord.